Diyan natin ang working space. Kung kanina nabigay natin ang ating puso, ang ating spirito, easy na lang ibigay ang kamay, easy na lang ibigay ang paa, easy na lang ibigay ang boses, easy na lang yan! Pwede mo bang ipakita ngayon na kahit wala mo ng tugtugan, kahit wala mo ng kakanta, I am the perfect instrument for worship. I am the perfect instrument for thanksgiving. I'm the perfect instrument for the glory of God. Come on! Tumalon ka! Sumigaw ka! Tumakbo ka! Kami mo lahat! Sige! Ang nasa ibabaw! Nandito sa baba! Nandiyan ang presensya ng Diyos! Kikilos siya sa kikilos! Kikilos siya sa bawat kikilos! Come on! Come on! Come on! Come on! Sige! Sige! Okay ba? Parang madali lang tayo mag-die down. Di ba feel tayo ng Holy Ghost? Di ba naramdaman natin ang presensya ng Panginoon? Kung makascroll ka sa Facebook, ilang oras? Kung makatingin ka sa TikTok, ilang oras? Bakit kung sa pagbuburing, madali ka mapagod? Ang ebidensya na puno ka ng Holy Ghost, hindi ka madaling mapagod sa pag-express ng pagburing. Mga babae, this is not a time to be cute. Pwede ba palisin nyo yung mga